1, 2, 3, go. Bagay tayo, bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel, para sa'kin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka maiinis. Sana naman ay pansinin mo, pagbigyan pusong ito, tamahalin ka, aalagaan kita. Cause there's something about you, baby, that just makes me go Gusto kang alagaan ng taong di mo gusto, habang sinasaktan ka lang naman ng taong gusto mo. Hiling ko sana'y matupad, ako'y di na mapakali. Gawin natin lagi na ikaw nating sandali. Mag-iingat ka palagi, paalam. Umalis ka na kahit di ka na magpaalam. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa ay bagay talaga. Akin ka, pwede ba na ako nimulan ko? Ting sulyak mo lang ako, ay magagawin. Hey dude, just listen to me now. I say, hey dude, wag kang magpakaiba. Say booty, baby, show me, baby, then let's start around. Let me have that booty, got it, baby. Shake your Gusto booty now. kita na mapasakin, kahit na mali, katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Di nila mapipigilan tayong dalawa. 50 years. A very good afternoon, ladies and gentlemen. If you're just arriving into our park, please proceed straight down the middle with your e-tickets and your mobile. Hi, please avoid crowding and maintain your 1 meter social distancing. Please look down the floor at the yellow markers and stand behind the yellow markers. If there's no space, please queue up behind and wait for your turn. Thank you.
move it down to the pools amphitheater on the left to catch the 3 p.m. Ice Lion Show. Yun. Hahanap kami ng mga birds. Ponyawa. Ito yung mga fishing fish. Ganito pala yun. Okay, nandito po kami sa bridge. Bridge na maliit. May isang block na. Oh, meron dito. Ay, kulay red sila. Daming mga ibon. Pula. Halifan niya ba to? Solid. Malaki doon. Pupulang mga ibon. Ayan, malaki. Birds. Solid. Ito naman. Nandito po kami sa kagubatan. Nandito po kami sa forest. Wetlands. Ayan, pala yung wetlands. Blackfish. Cornmeal. Ah, parang ano siya? Hindi makita. Ay, dito. Ayun, yung dami pa ito. Ayun. Ayun, yung malaking ibon. So, andito pa yung mga pink color.
Oh. Hornbills. Parang manok. Nandito na kami, kawayan. Bernayo, dito na kami. Ayun, doon. Agila. Picture ko? Hindi, madilim. Talikod lang. Ano naman dito? Agila din? Saan yun? Hindi, hooded. Hindi, natutulog. Tulog po yung ibon. Okay.
Hawaii. Helmet head. Mga bagya. Mga bagya dito sa Singapore. Kala mo bagya. Dinosaur descendant. Ang dami. So, ang dami pa ng ibon dito. Ay, hello. May ano pala sila dun? Yung